Hello po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga kapwa ko OFW. Ako nga po pala si Lilian, isang OFW dito sa Singapore. Gusto ko lang po i-share sa inyo mga kabayan yung mga nakaranasan namin dito sa Singapore. Yung bilang OFW po, hindi po lahat ay maging maswerte sa mga amo, kaya may naririnig po tayo sa iba't ibang bansa na iba-iba po yung pagtrato ng mga amo sa katulong. Sa case ko po dito, sawa po ng Diyos, naging 10 years po ako dito sa SG, pero sa pangalawang amo ko na to po sila. Sa unang amo ko po, Chinese, pangalawa Chinese pa rin po. At sa Lokuyan po, andito pa rin po ako sa second na employer ko. Okay naman po yung pakikisama namin sa isa't isa. Kaya yun nga po, yung mga karanasan po bilang OFW kasambahay po, hindi po puro masaya, hindi po puro swerte, hindi po puro malungkot. May mga kanya-kanya pong karanasan po kami dito. Sa sitwasyon ko po, sa awa ng Diyos, okay naman po sila, pero minsan po hindi po natin maiwasan yung mga tinatawag na yung mga misunderstanding sa mga amo. Kaya depende na po yun sa atin kung paano natin po i-carry on yung mga pag uh, pagsunduan sa mga amo natin. Kasi minsan po, depende din po sa atin kung yung importante po kasi yung pakikisama natin sa amo. Kaya doon po tayo tumatagal sa pagiging kasambahay sa kanila kung tayo po ay marunong makisama, di ba? Yung isi-share ko rin po sa inyo na sana po yung di po natin i-compare yung mga sitwasyon natin sa loob ng bahay sa amo ng mga kaibigan natin. Kasi yung katulad din po natin, yung mga amo po natin is may kanya-kanyang ugali din. Kaya iba-iba din yung rules and regulation nila sa katulong nila, di ba? Kaya minsan po yung mga naririnig po namin mga kapwa katulong, yung minsan po yung tinatawag na ay maswerte siya, yung sinishare ng mga kaibigan, ay ganito, may freedom ako, yung amo ko gusto ganito, yung sa akin naman hindi, ganon. Pero yung ano naman po, yung ang tawag nito, nasa atin naman po yun di ba? Kung makikinig po tayo sa kanila, yung gusto mo rin yung nararanasan nila na maganda, pero hindi po natin alam yun yung totoo. Kung totoo nga yun ba, yung mga pinagsasabi nila. Kasi minsan po, yung sa pakikisama po natin sa amo, kung alam po natin kung paano natin po sila pakikisamahan, marirealize din po ng mga amo na, magaling, kahit anong galit ko sa katulong ko, she just always keep quiet at ganon, di ba? Yung hindi tayo sumasagot kasi dito po, kadalasan po yung mga amo dito, ayaw po kasi nila sinasagot namin sila. Kasi yung ibig sabihin nun, nagiging bastos na kahit po magre-reason out po tayo sa kanila po yung nag-a-answer back na po kami sa kanila. Kaya yung minsan po, hindi rin po namin makokontrol yung self namin na siyempre may problema din kami sa Pilipinas, yung tapos bigla yung magagalit yung amo mo na hindi mo alam kung anong rason na pinagalitan ka, di ba? Kasi minsan pa yung mga amo natin may mga problema din yun eh. Kaya yung pagdadala na lang po natin kung paano natin pakisamahan yung mga amo natin, di ba? At saka yung buhay dito, okay lang naman po, parang nasa Pilipinas lang, yung galaan, at saka yung mga pagkain, yun lang po, yung mahal lang po yung mga pagkain dito. Pero depende na rin po sa atin kung paano natin mabili yung mga bagay o mga pagkain na gusto natin tikman, di ba? At saka yung tinatawag po nating OFW, nakakatawa. Kasi, di ba yung nakikita nyo sa social media, yung sa Facebook na pinopost namin, yung ang saya-saya, di ba? Isang araw lang po yun.
Sa isang linggo, isang araw lang kami nagiging masaya. Yun lang po yung kasayahan. Yun lang po yung gusto-gusto namin. Lalong-lalo na po makakasama namin yung mga kaibigan namin, di ba? Tapos yung nagbabanding kayo, nag-uusap kayo ng mga mga green jokes yun. Minsan lang naman yun, pero pag after nung 6 o'clock o 5 o'clock, nagsisitakbuhan na kasi takot po kaming malate umuwi. Kasi pag uwi po namin, may obligasyon pa po kami sa bahay. Kailangan po namin magluto, magligpit, yung gawain sa linggo, kailangan namin gawin, yun. Pero okay pa rin po, carry pa rin po namin kasi kailangan nga namin maging matatag para po sa pamilya namin dyan sa Pilipinas. Kaya sana po yung mga sinasabi ko dito po, hindi maintindihan po ninyo yung mga hindi pa po nakapagtrabaho bilang OFW. Hindi po basta-basta hindi po basta-basta maging OFW. Hindi po masaya yung magiging OFW kasi lalong-lalo na po malayo po tayo sa pamilya natin. At yung kasiyahan po nakikita nyo sa Facebook, picture lang po yan, pero hindi nyo po alam yung ano po yung sa likod namin sa litrato nanyan. Hindi nyo po alam kung ano po yung naranasan namin dito. Kasi ayaw po namin ipakita sa pamilya namin yung lungkot at sakit na naranasan namin dito. Kaya puro saya na lang po ipakita namin sa inyo. Kasi wala naman po makakatulong sa amin, kundi lang kami lang naman po dito makakasolve ng problema namin dito, di ba? Kaya mga kabayan, sa mga gusto pong mag-OFW, mag-ibang bansa, magiging matatag po tayo. Iwasan po natin yung homesick. Kailangan po maging strong po tayo kasi pumunta tayo sa ibang bansa para sa pamilya natin. Di ba? Kaya, see you na lang sa mga gustong pumunta dito. At ingat na lang po tayo sa lahat. God bless sa lahat ng mga OFW. See you next time sa video ko.